Magandang gabi po, Sir Captain Kokak. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ramil. 17 taong gulang na po ako, mula sa isang liblib na baryo sa Capiz. Isinulat ko ang liham na to hindi upang magpasikat o gumawa ng kathang-isip na kwento. Isinulat ko ito dahil may isang tao na buong buhay na pinagbintangan bilang halimaw. Ngunit sa huli, ay siya pala ang nagligtas sa aming lahat. Hanggang ngayon, tuwing sumasapit ang alas 12 ng gabi at naririnig ko ang mahinang ugong ng hangin sa mga kawayan, naaalala ko pa rin ang matandang lalaki na tinawag naming Tandang Isko. Sa aming baryo, kilalang kilala siya. Nakahiwalay ang kanyang kubo sa gilid ng kagubatan. Lumang-luma na ang bahay niya. Tadtad ng mga tuyong halamang gamot ang bakuran. May mga nakasabit na ugat ng puno, mga ng langis, at mga kakaibang anting-anting na hindi maintindihan ng karamihan. Dahil doon, marami ang natatakot sa kanya. May mga nagsasabing gabi-gabi raw itong naglalakad sa sementeryo. May nagsasabing nakikipag-usap siya sa mga multo. May ilan pang nagsasabi na nakita raw siyang nakatingin sa buwan habang may hawak na bungo. At dahil nasa Capiz kami, isang lugar na matagal nang naiuugnay ng marami sa mga kwento ng aswang, madaling naniwala ang mga tao. Kasama ako noon sa mga natatakot sa kanya. 14 na taong gulang pa lamang ako nang mamatay ang aking mga magulang sa isang aksidente sa bangka. Wala nang gustong kumugkop sa akin. Mahirap ang buhay sa baryo, kaya napilitan akong maghanap ng matutuluyan. Ang tanging taong nagbukas ng pinto para sa akin ay si Tandang Isko. Hindi ko malilimutan ang unang gabi. Takot na takot ako. Akala ko, anumang oras ay kakainin niya ako. Ngunit sa halip na saktan ako, ipinaghain niya ako ng mainit na lugaw. "Magpahinga ka muna, iho," sabi niya. Mula noon, inaruga niya ako na parang tunay na apo. Tinuruan niya akong magtanim, maghanap ng halamang gamot, at gumamot ng simpleng karamdaman. Unti-unti kong nakitang hindi siya halimaw. Isa siyang albularyo. Maraming tao ang palihim na lumalapit sa kanya para magpagamot. Kapag may batang nilalagnat, kapag may kagat ng ahas, kapag may kakaibang sakit na hindi kayang gamutin ng karaniwang gamot, si Tandang Isko ang kanilang takbuhan. Ngunit kapag gumagaling na ang pasyente, muli rin nila siyang sisiraan. Hindi ko maintindihan noon kung bakit. Hanggang sa nagsimula ang mga pagkamatay. 1, 2, 3, pawang mga buntis na babae. Natatagpuan silang walang buhay sa kanilang higaan, namumutla. Parang wala nang natitirang dugo, walang sugat, walang bakas ng pakikipaglaban, wala ring magnanakaw. Dahil dito, kumalat ang takot sa buong baryo. At gaya ng inaasahan, si Tandang Isko ang unang pinagbintangan, lalo na nang magsalita ang aming kapitan, si Kapitan Roman. Mabait siya sa paningin ng lahat, palangiti, palasimba, matulungin sa mahihirap. Ngunit kakaiba ang galit niya kay Tandang Isko. Tuwing may pagpupulong sa barangay, paulit-ulit niyang sinasabing dapat nang paalisin ng matanda. "Kung wala siya rito, siguradong titigil ang sumpa." Lagi niyang sinasabi yon. Dahil kapitan siya, naniwala ang marami. Maging ako ay nagsimulang magduda. Ngunit may isang bagay na hindi ko makalimutan. Tuwing may namamatay, nawawala si Kapitan Roman ng ilang oras sa gabi. Kapag tinatanong siya ng mga tao, lagi siyang may dahilan. Minsan daw ay nagpapatrolya, minsan ay may pinuntahang kamag-anak,
Minsan naman ay may inaasikasong emergency. Noong una, hindi ko yun pinansin. Hanggang isang gabi, nagising ako dahil sa malakas na katok sa pinto. Pagbukas ko ng mata, nakita akong nakahanda na si Tandang Isko. May dala siyang sulo, may suot na lumang pulang panyo, at may hawak na mahabang gulok. Ngunit higit sa lahat, nakita ko ang kakaibang ekspresyon sa kanyang muka. Parang may hinahanap siyang mabangis na hayop. "Manatili ka muna rito, iho, ha?" sabi niya. Ngunit sinundan ko siya ng palihim. Dumaan siya sa masukal na agubatan hanggang makarating kami sa lumang bahagi ng sementeryo, at doon ko nakita ang bagay na nagpabago sa buong buhay ko. May isang nilalang na nakadapo sa ibabaw ng isang buntod. Payat, mahaba ang mga kuko, pulang-pula ang mga mata, at nakabaluktot na parang malaking paniki. Napaatras ako sa takot. Aswang. Totoong aswang. Hindi ko alam kung paano ko napigilang mapasigaw. Nakita ko si Tandang Isko na naglabas ng maliit na bote. Binuhusan niya ng langis ang kanyang gulok. Pagkatapos ay nagdasal siya sa wikang hindi ko maintindihan. Biglang lumundag ang nilalang. Ngunit tila sanay na ang matanda. Mabilis siyang umiwas. Nagkaroon ng mabangis na habulan sa gitna ng mga puntod. Parang hindi na tao ang galaw ng dalawang iyon. Makalipas ang ilang minuto, nasugatan ng gulok ang balikat ng aswang. Nagpakawala ito ng nakabibinging sigaw, at sa aking pagkagulat, nagsimula itong magbago ng anyo. Unti-unting lumiit ang katawan. Nawala ang mga mahahabang kuko, nawala ang pakpak, hanggang sa naging tao. At nang makita ko ang mukha nito, muntik akong mawalan ng malay. Si Kapitan Roman. Hindi ako makapaniwala. Ang taong araw-araw na nag-uutos na paalisin si Tandang Isko. Ang taong nagpapakalat ng chismis. Ang taong kunyari ay tagapagtanggol ng baryo. Siya pala ang tunay na halimaw. Ngumiti siya. Ngunit hindi na yun mukhang tao. "Matagal mo kong hinanap, Isko," sambit nito. Doon ko nalaman ang katotohanan. Ayon kay Tandang Isko, maraming taon na niyang sinusundan si Roman. Palipat-lipat ng bayan ng aswang. Kung saan siya napupunta, may mga nawawalang tao. May mga misteryosong pagkamatay. May mga sanggol na hindi na nagigising. At sa bawat lugar na pinupuntahan niya, may isang taong kanyang sinisiraan upang ilihis ang hinala. Sa aming baryo, si Tandang Isko ang kanyang napili. Habang abala ang mga tao sa pagkatakot sa matanda, malaya siyang nakakapangaso. Muling nagpanggaan ang dalawa. Nagliyab ang langis sa dulo ng gulok. Sumiklab ang apoy. Umalingaw-ngaw ang mga sigaw sa buong sementeryo. Hanggang sa wakas, naisaksak ni Tandang Isko ang gulok sa dibdib ng aswang. Isang nakakatulig na hiyaw ang pumunit sa katahimikan. Nagliyab ang katawan ni Kapitan Roman, at sa loob lamang ng ilang segundo, naging aboy ito. Akala ko tapos na ang lahat, ngunit nagkamali ako. Dahil bago siya tuluyang mawala, nasugatan niya si Tandang Isko. Malalim, napakalalim. Dinala ko ang matanda pabalik sa kanyang kubo. Buong gabi akong umiyak. Alam kong hindi na siya magtatagal. Bago siya mawalan ng lakas, hinawakan niya ang aking kamay. "Ramil," mahina niyang sambit, "huwag mong hahayaang manalo ang kasinungalingan." Tumingin siya sa akin, ngumiti, at saka tuluyang pumikit. Kinabukasan, ipinakita ko sa mga tao ang nangyari. May ilan na naniwala, may ilang hindi.
Ngunit nang siyasatin nila ang bahay ni Kapitan Roman, natagpuan nila ang mga kakaibang bagay. Mga buto, mga lumang anting-anting, at mga gamit ng ilan sa mga biktima. Unti-unting lumabas ang katotohanan. Ngunit huli na, para kay Tandang Isko, namatay siyang dala ang pangalan ng isang taong matagal nang pinagbintangan. Ngayon, makalipas ang 3 taon, ako na ang nag-aalaga sa kanyang kubo. Ako na rin ang gumagamit ng ilan sa mga halamang gamot na kanyang itinuro. At sa tuwing may magsasabing may aswang daw sa aming baryo, lagi kong naaalala ang kanyang sinabi. Hindi lahat ng mukhang halimaw ay masama, at hindi lahat ng mukhang mabait ay tao. Kaya kung sakaling mapadaan kayo sa isang lumang baryo sa Capiz at makita ninyo ang isang tahimik na kubo sa gilid ng kagubatan, huwag agad kayong maniwala sa mga tsismis. Dahil minsan, ang taong pinakamalakas nilang pinagbibintangan, siya pala ang nagbabantay sa kanila laban sa tunay na kadiliman. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakakalimutan si Tandang Isko. Hindi siya aswang. Isa siyang bayani na walang monumento. At sa mga gabing tahimik ang hangin, pakaramdam ko ay naroon pa rin siya. Nagbabantay, naghihintay, at handang harapin ang anumang nilalang ng dilim na magtatangkang bumalik sa aming baryo.